live. Wait lang. Ang viewers. Good evening. Magandang hapon pala. Shout out. Wala pala siyang ads. Paano kaya itong gawing ads to? Wala ba akong viewers? Wala pa tayong viewers ha. Pero pag mga short video, ang dami kong views. Wala pa tayong viewers. Kumusta kayong lahat? Ngayon meron na isa. Shoutout sa 1 million viewers. Hello, magandang hapon sa ating 1 million viewers. Kung sino ka man, thank you. Kumusta? Hintayin natin mag-comment kung sino itong viewers ko na to. Ay, nawala siya. Comment ka, sino ka man po sa 1 million viewers dyan. First time ko nga mag-live dito. Ayan, shout out sa 2 million guys. Mag-comment po kayo ha. Comment kayo ha. Comment. Para alam ko kung sino kayo. Thank you sa 2 million viewers. Dali lang. Paano ba gawin dito? Hindi yata ako sanay mag-live ng YouTube. Hello po, magandang hapon. Kumusta kayong lahat? Ayan, ikukwento ko lang kung ano yung experience ko kay Diwata nung pumunta kami doon. Okay naman siya. Tapos, yung pagkain, masarap yung chicken joy niya. Pero yung pares, sakto lang siya, pang masa. Yun, paulit-ulit na lang nire-rate guys. Kaya, shout out. Ay, Saliram Gamer, hello. How are you, Saliram Gamer? Long time no see. Kumusta? Saliram Gamer, after how many years? Nag-live lang ako guys, nag-live lang po ako ngayon. Salamat po sa inyo lahat. Sa lahat po ng mga nandito, thank you. Sa mga nakasubscribe po sa akin guys sa mga I see, shout out, thumbstick. Thank you sa pag-thumbstick. Nakita ko nga isang thumbs up ko. Nakita ko dito.
Nag-live lang ako ngayon kasi baka sakaling may viewers ako dito kasi madalang na ako nagla-live dito. Almost ano na lang ako. Sa Facebook na talaga ako. Dito wala akong masyadong kinikita dito. Kasi hindi na ako nagla-live, wala nang palipad. Kaya siguro yung mga tao hindi na masyadong miss ko na pares-pares. Talaga? Alam mo, Ma'am IZ, try mong pumunta kung makauwi ka, 'di ba? Japan ka, 'di ba? Try mo pumunta doon. Okay naman yung ano niya, okay naman yung pares niya. Sabi ko nga, daming nagbabash sa akin doon. Kung alam mo lang sa Facebook, Diyos ko, ang dami kong basher. Sobrang dami. Pero, hindi ko pinapansin yun. Alam naman ako, okay lang sa akin yung gusto kong makilala. Para, alam mo na, kasi yun lang talagang hangad ko. Siyempre, kailangan nating kumayod ng kumayod. Hindi ko kilala si Diwata, pero tanong ko kay admin. May admin kayo? Ano yun? Taga-Samar yun siya, taga-Samar siya. Kung ano yung nakikita mo sa page 2 at page 4, sa picture at saka sa mga vlog, ganun siya ganun na ganun siya. Sakto lang yung katamtaman niya, makayumanggi, maitim, 'di ba? Pero hindi naman ko siya nilalait. Maitim siya. Kung ano yung makikita mo sa kanya, ganun na ganun siya. Ano siya, naka-t-shirt, naka-boxer, yan. Pero nung pumunta kami doon, wala siyang alahas. Hindi niya sinusuot. Siguro, medyo tinanggal niya nung that time. Kasi, ang daming vlogger. Sobrang dami ng mga vlogger doon. Diyos ko. Buti na lang ako, magaling ako makisingit. Magaling ako mag-content. Kasi, okay naman guys, yung mga content ko naman kay Diwata, kumikita naman kahit mga 0.50, 0.20, mga ganon. Pero kasi ilang araw pa lang siya eh. Pero kapag halimbawang umabot ng mga after 1 month yan, after 1 month o 15 days, ayan, umaangat na yan. Kaya, the more na maraming makikita sa ano ko, sa mga content, kung makikita siya. Actually, may mga viral na rin ako, pero puro basher yung mga nandun. Grabe. Sabi sa akin, pati nga si Mystican, nag-share ng mga videos ko. Grabe si Mystica. Hindi naman ako basher sa kanya, pero binabasa ako. Okay lang yun. Sabi nga nila, kahit bibash ka nila, walang problema yun. Kasi doon makikilala yung basher eh. 'Di ba? Kaya matagal na rin ako hindi nagla-live dito sa YouTube. Sa YouTube talaga, matagal na akong hindi nagla-live dito. Ilang buwan na rin. Kasi hindi ko alam kung kilala pa ba ako dito or ano. Pati nga mag-pin, hindi na ako marunong mag-pin. Paano ba mag-pin dito? Kasi hindi na ako masyadong nagla-live dito eh. Hello, salamat po sa ating 5 million people in the house. Ayan, 8 million na tayo. Magandang hapon sa inyong lahat guys, sa mga diwata dyan, sa mga diwatang ano dyan, mga fans nyo. Comment po kayo guys magtanong kayo kung anong nangyari. Yung experience ko doon okay naman, maganda. Actually, hindi lang si Diwatang na-meet ko doon, pati si Kawander. Almost ilang million yung followers, ng 2 million followers siya, pero na-meet ko sila, di ba? Napakabait nila. Tapos, gumawa ako ng maraming content kasi kailangan marami kang content doon. Kapag marami kang content, ibig sabihin marami kang i-upload. Ganun yun. Kaya salamat po sa mga nandito kahit hindi kayo nagko-comment, mga hindi nagko-comment dito, mga silent viewers. Hello sa inyo lahat. Siguro yung mga nandito kakilala nila ako kaya hindi na nagko-comment. Ayan, dumadating na sila. Have a nice stream. More experience to come. Sabi naman ni Ice on YouTube. Alam naman ako, Ma'am Ice, marami na akong experience sa Facebook, YouTube. Kaya ano na ako. Kumbaga yung mga basher, sanay na rin ako eh. Kailangan talaga sa basher, magaling ka mag-handle. Kaya kailangan guys, yung mga basher na yan, alagaan mo sila. Ako nga sobrang dami, kaya madami mga below the belt namang pinagsasabi nila, pero
nilalaman ko lahat yun. Kumbaga, tinatanggap ko. Ganun lang kasi hindi ka naman nila matutulungan sa ano eh. Matutulungan ka nila sa ano, sa pagbas. Sisikat ka, makikilala ka lalo. Pero hindi nila alam kung ano yung nasa looban mo, kung ano yung ginagawa mo, di ba? Kasang ka ba gumagawa ng content, gumagawa ka ng mga vlog, para kanino ba yun, di ba? Ganun. Shout out sa inyo lahat, sa mga viewers ko na nandito. Mag-comment po kayo dyan. Pwede po kayo mag-comment, mag-shout out po kayong lahat. Okay? Comment po kayo. Sa lahat po ng mga taga Pasay, shout out. Sa mga taga, ano pa ba? Sa mga Cavite, ayan, sa mga Tagaytay. Ayan, sa Tagaytay, nakapunta rin ako dyan sa Tagaytay. Actually, walang ads to eh, kasi hindi ko, kailangan ko ma-live lagyan mamaya. Kaya wala akong masyadong internet. Kaya ang ginagawa ko guys, hintayin ko na lang matapos to bago ko lagyan ng ads. Kasi nga, wala na akong extra cellphone. At saka, naka-data lang ako ngayon. Kaya malalaman mo pa lang mamaya to kapag halimbawang tapos na yung live. Yan. Aba, nagpunta na si Juban sa ano. Yung ano niya guys, Chicken Joy, masarap yung Chicken Joy ni Diwata. Masarap. Yung Pares lang, medyo di ako masyadong nakan sa Pares. Siyempre sabi nga niya, honest review talaga. Salamat sa 8 million viewers po. Maraming salamat po sa inyo lahat. Ganun pa rin guys, wala pa rin nagbago sa akin. Ganun pa rin, hindi pa rin akong nagbago. Comment po kayo ha, comment sa mga viewers na nandito. At tapos yung rice nila, napakarami, ganyan no. Alam mo yung isang platito na malaki, ganyan nakadami oh. Yung kapag binigay sa iyo yung ano, yung rice na yon, parang hindi ka nakukuha ulit ng rice, parang ganon. Sobrang dami, nakaganyan no. Yung rice nila napakarami. Siguro ano yun, mga 2 and a half. 2 and a half rice. Di ba kapag sa mga inasal, yung ganyan. Yun, mga ganon siya. Malalaki. Ganyan siya kalaki, oh. Ganyan kalaki. Tapos yung manok nila, crispy. Sobrang crispy. Hello, shout out sa 8 million viewers. Maraming salamat sa mga nandito. Hindi ko kayo makita, basta mag-comment lang kayo kung sino man po kayo. Maraming salamat po sa inyo lahat. Comment kayo guys, comment. Para alam ko po. Pakipollow niyo na rin po yung aking YouTube sa Facebook. Edward Lacsin na rin po guys ha. Kung ano po yung nakikita nyo dito sa YouTube ko, ganun rin po yung aking Facebook at saka TikTok account. Parehas lang po lahat. Okay, ito kasi hindi ako masyadong kumikita dito sa YouTube kasi bihira lang po akong kumita kasi nga hindi na ako nagla-live, tapos wala nang mga palipad na ano, mga palipad. Okay lang yan, basta upload lang ako ng upload dito. Kung pagbibigyan ako ni YouTube na makasahod, thank you. Kung hindi, wala akong magagawa. Ayan, meron pa akong 4 million viewers. Maraming salamat sa 4 million viewers po. Thank you. Maraming salamat po sa ating 4 million viewers. Ayan, 1 million na lang tayo. Pasok mga suki. Meron pa ako 1 milyon. Meron pa tayong 2 milyon guys. Hello, 2 milyon. Maraming salamat. Thank you. At least papaano nakita ko na yung ano dito sa YouTube. At least papaano may mga viewers pa rin akong pumupunta. Marami pa rin viewers kahit papaano. 'Di ba? Nag-comment po yung mga viewers ko nandito para alam ko po kung sino kayo. Thank you.
Comment guys. Ano lang ako siguro mga 20 minutes. 20 minutes lang live ko. Para hindi masyadong matagal yung live ko guys. Meron pa akong 3 milyon. Ayan. Ayan, may 4 na milyon na ako. Thank you sa 4 na milyon. Maraming salamat. Kumusta kayong lahat? Asan na kaya? Kanina, ang daming viewers ko kanina. Ayan. Shout out sa ating 7 million viewers. Guys, mag-comment po kayo para alam ko po. Para in case man may mga topic akong sasabihin po sa inyo lahat. Kasi alam ko maraming mga fans ni Diwata dito. Kasi marami akong mga viral na ginawang video about kay Diwata. Puro Diwata ang mga content ko daw. Pero wala daw akong content. Actually, marami akong content. Kaso yung iba, kinakagat naman. Kinakagat naman ng tao. Kasi may marami mga nanonood sa mga content ko. Meron pa tayong 4 million. Mama ko kayo? Ma? Nakumta? Nga, be mo yung Martes. Ang si Tatang Ken. Kain muna tayo. Palobat na. Guys, ano lang po ako 20 minutes lang po ako mag-live. Parang nagugustuhan ko na mag-live kasi parang may pumapasok na viewer sa akin. Mag-end na ako. Okay na ako dito guys. Maraming salamat. Bye bye po.